Ano, uga? Bay-bay. Ay, bay-bay dito. Uga. Galaga kami da. Ato wala nga picture. Wala ara day mama bala. Dari Kiraunan. Dari lang natigilay. Oo, dirito. Picture namin. Si mama kang manghod ko. Abi kong sa diin. Namin, hindi ka biwang ko hapon. Pag sunset, no? Tagte ng entrance mo, hindi nang taguro manahog. Labis dalawa. Sa din ang entrance, ha? Sulod lang ta. Sige. Kampaso Fisher Fox. Andre, bayad ang tis mo sulod. Free lang si Dadang ang bata. Ikaw na sulat man sa ako na mabayad. Ngalan ka gito. Kilala mo man kukuro, Mats. Walang pangalan. Walang pangalan. Sila ni Clara binigyan. Hindi, wala firma. Nag-rest na ako. Bayan. Bayan na subot. Mama, nang doa. Siyempre, lipat daw. Ay, bayan. 20. Tara. Ay, ano? Ay, wow, may mga ano digil. Palamahawan. May mga palamahawan na din. Nami, digil, no? Wala pa na dayo mo. So, bago naman ulit sa pulo. Sa mga friends, sa din tagadi sa bang? Sa Eco Trail. Andito po tayo ngayon sa Eco Trail located sa Pasig, Victorias City, Negros Occidental. Ayun. May mga mangroves po yung dito. Hoy, oh, wow! Ayan po may ano Dali lang natigil eh. Yes. Abi kong sa party sa Guy, Cadiz. Dito sa dito nga hambal kasi mga. Oo. Yung ano kasi. Di lang tower. Dito sa punta. Okay, pupunta daw po kami ng tower. Oh my God. May mga cottages. Pero pwede natin kapaligo. Oo ah. Nagligo ka mat. Tao, matista ng tubig. So, palaligo kami din. Sa dinasa? Sa Kawayan? Pero, sa daw. Okay. Ang tawag mga tao. Playgo. Pag ano? Pabrikan. Ang paliliguan. Ang paligo. Battery. I mean, ang kanami nadigaling Mads. Kanami nadigaling no? Hi. Kung kanami ka. Ay, Sige. video ka. Video. Hi mga friends. Andito po tayo ngayon sa sa Eco Trail. Dito sa Pasig, Victorias City, Negros Occidental. Kasama po yun natin yung ating friend na si Luisita. Ayan po siya. High school friend ko po siya. Ayan.